Good day everyone, Fixmonks here. Today's video, papakita ko sa inyo kung paano ko tinatanggal yung annoying sounds every time na nag-step ka sa brake pedal. Okay, so ito yung solusyon ko dun sa sinasabi ng isang Brio owner na every time na nag-step siya sa brake pedal, may tumutunog na parang tok. And minsan, pag nagre-release din daw siya, meron din, nagke-create din daw ng sound. So, pakita ko sa inyo kung paano ko tinatanggal yung annoying sounds na. So, kailangan natin tanggalin yung gulong. Kaluwagan muna natin yung gulong. Okay, then jack natin siya. Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Okay, so ito tatanggalin natin yung nandito sa baba using 12mm socket wrench. So ito naluwagan ko na. Then ito, hinihila lang ito pataas. Ayan. So itong mga to dapat to may play lagi. Ayan. Ito sa baba. Pag di gumagalaw yan, kailangan nyo linisin yung loob. Tapos ito yung brake pads natin. Kung papansinin nyo, ayan o. May mga dust build up na siya. So, yung mga hindi naglilinis, mas makapal pa yung mga dust dyan. So, ito tanggalin natin. So, parang ang gagawin na lang natin dito is lilinisan natin tong brakes. So, isprayan natin dito ng brake cleaner. Then, ito, lihain natin. Ayan o, may mga kalawang pa. Kung titingnan nyo, dikit na dikit siya sa rotor. Ayan mga brake dust nya. Tapos pagkakapain nyo to, medyo malagkit. Pero lilihain natin, then isprayan natin ng brake cleaner mamaya. So sa likod, ganon din, palabas lang. Tapos isabay nyo na rin to pag binaklas nyo. So ito, iangat nyo lang na onte. Kasi pag ito, onti lang naman. Pag ito kasi lumuwag, nagke-create din siya ng noise. So ang gagawin nyo lang is iangat nyo lang ng konti. Malalaman nyo naman pag maluwag yan, mas maingay pa yan kaysa yung sinasabi ng isang Brio owner na every time nag-i-step ng brake pedals. So ito, maingay talaga to pag lumuwag yan. So ayan yung build up niya, maduming madumi siya. So last PMS nito kailan ba? April, May. So hindi naman siya gaanong ginagamit. Pero kailangan pa rin linisan kasi yung mga yung brake dust niya pag medyo matagal din lumalagkit. So ito lilihain lang natin. So gamit tayo ng liha dito, yan. Then isprayan natin ng brake cleaner.
Tapos itong rotor disc, linisin din natin. So, nakalock siya. Okay, tapos ibalik natin itong brake pads niya. So ito merong ganito sa likuran to. So ito, pasok nyo lang dito. Ito sa harapan. Ayan. Yan sa taas, ganun din. So yung loob, linisan din natin. Marami rin pala ng dust. Ngayon ko lang natin. Then ito ibababa lang. Yan. So bago nyo pala ibaba, may nakalimutan ako. Yung kalimutan tong yung parang alambre na mag-hold dito sa may brake pads natin. And baba na ulit natin itong caliper. Tapos balik natin yung tornilyo sa likod. Okay, then higpitan natin yung tornilyo. Okay, so after na, balik na natin yung gulong. Then, higpitan natin ng konti bago natin ibaba yung ibaba na natin yung jack. Okay, so yung torque spec ng gulong 108 to 110 Newton meters or 80 foot per pound. So yung pag-higpit, laging magkatapat, then lipat dito. Hindi pwedeng paikot para pantay yung higpit niya. Okay, so start tayo sa taas. Then sa baba. Sa left. Sa right. Okay, so natapos tayo dito sa right side. Then, ganun lang din yung gagawin nyo doon sa my left side. Okay, sana nakatulong itong video na to dun sa mga Brio owners. Actually, applicable siya sa lahat ng sasakyan na may brake pads. Sa mga naka-disc brakes. Yan.
Okay, so kita-kita ulit tayo next video. This is Fix Monks. Thank you for watching.